Good afternoon mga kasama natin dyan sa pag-ride. So ngayong araw na to, napagpasya natin magmotor. O ang destination natin ay sa Sitio Mapita. Pero sa banda ron pa ng Sitio Mapita. So dito tayo pupunta. So yung lugar na yan ay pagmamayari ng isang prominente at mayamang tao dito sa Pangasinan. So puntahan po natin. Samahan nyo kami sa aming adventure ngayon. So tara! Let's go! Yan ang pinanapan nila sa akin. Rock roll! Tulong ka dito? Dito, manlulukal tong nabili ko nga. Bumababa? Hindi, bumababa siya. Ganyan yung nabaril at paano palalakasin ko nga ito na para pang try. Maya. Ito. Ayan yung nursery nila. Nandiraan sila. Kahit pero kagaling saan kahit ano pangalan mo? Kawayan eh, parang bayad eh. Yung unang kubo niya.
Ayan yung unang pubong. Ayun yung kulay blue na yun. May bando na. Oh, ano? Ban. Yung ba yung nadaan natin? May mga host sila oh. River crossing po tayo. Pupunta sana kami doon nung kasama namin yung mga dentista. May malaking puno pa doon, oh. Yun, oh. Natira. Ah. Kawayan niya, maliliit. Diretso to dyan. Ha? Sa Jarbaw. Pabaling Jarbaw. O dito mo tayo. Pino pa to. Ayan, plantation mo. Saan ka pa? Tara. Oh, si Arif lang malakas. Ito, maliliit pa. Huh? Ayun siya sabi ko, every meron siyang ginagawang ganyan. No? Ito ya, Jai. Ha? Nandito na po tayo sa destination natin. Nandito na tayo sa plantation ng kawayan. So, ayun yung mga plantation ng kawayan. So, dito na tayo sa malapit na tayo sa boundary ng Zambales. So, kung nakikita nyo yung tubig na yun, ano daw yan? Dasol o Zambales na. Ay, yung kabundukan. Ayan yan, Zambales na po yung bundok na yan. So, beach na yun. Tapos, doon po yung Chumapita. Ayun, kita yung simbahan. Tapos yung banda roon, yung malaking bundok na yun na may daan na maputi. Kung kita nyo sa video, yung bundok po na tinuturo ko na malaking bundok. So, likod po noon, doon po yung Daang Kalikasan. Doon po tayo pupunta later. So bali po si Mr. Billionaire po na tinutukoy natin dito, bali hindi niya pagmamayari itong lupa, pero ang tinatawag po dito ay yung stewardship owner, na siya pong mag-develop ng lupang to, kaya pinahintulutan siyang magtanim ng mga kawayan. So kailangan niyang i-develop kasi pag hindi niya, walang development na nakita within certain period of time o ilang taon, ang DNR ay maaaring ipapasa po yung stewardship sa ibang tao. So mayaman naman si Mr. Billionaire na tinatawag natin, kaya niyang i-develop tong lupa na ito. Sa tingin naman natin, very marvelous itong nagawa niyang development sa lugar na ito. Very good at napakaganda. So ito po yung kawayan. Maliliit pa siya. Tingnan natin to. Gagawin daw na swimming pool. Tubig. Swimming pool nga. May tubig. Alam mo anong pupunta dito. Ayun ang mga kawayan. Ganito lang sana ang lupain natin.
Tapos na po tayo dito. Baba na tayo. Punta tayo dun sa parang ang tawag dun, hall. Hindi na, yung malaki dun na nadaan natin kanina. Ayan yung mga yan lang. Yan. Andito na tayo sa meeting place, meeting hall. So, hindi natin alam, pero tignan na lang natin. Nyo, oh. Steak. Iba talagang mapera. Tayo walang bahay. Ito, gagawa ng ano. Gandang struktura dito sa bundok. Eto pala. Meron silang mapa. Ito yung proper management of bamboo plantation. Nalagay dito sa tarpaulin. So stage 1, layout. 2, spotting, integrated pest management, saka daily watering, monitoring and evaluation. So so tignan nyo pa ang view. Ayan yung view. Parang hacienda lang May washing area din ayos. Ang tanong kung may tubig. Ang liit ng sabon. Subukan natin. Wala. Oh no! Ito, meron din silang CR. CR. Malinis. Ito pa. Meron din silang CR pa dito. Babae tsaka lalaki. Ito, meron pa extension dito. Paakyat. Kuhayan nila. Ayan Ito po, kawayan. Ito po yung ginagawang bamboo fiber. Dito ginawa yung yung St. Vincent Ferrer dyan sa Bayambang. So dito gawa yon, bamboo fiber. Pinaprocess nila to, gawin nilang parang plywood. Ano kita na? Aruho. Aruho. Pine tree. Pine tree? Habali yung classic pine tree mo ta na. Ditakal na din na balik dito gitaw yan. Baya, doon na. Tignan natin, pine tree daw. Ayos Yan Namangha po tayo nang makita natin yung mga puno ng pine tree sa lugar na ito. Kasi hindi natin nakalain na makakita pa tayo ng ganitong klaseng puno sa lugar na ito. Ang ginawa natin, nagpakuha pa tayo ng larawan kasama ang mga puno ng pine tree. So ito nga yung puno, isa. Bali malaki siya, mas malaki sa katawan natin. Dalawa, tatlo. So ito yung pinakamalaki. So nakikita tayo ng ebidensya na pine tree nga to. Ito ang ebidensya natin. Taran! So meron siyang pine cone. Ibig sabihin 100% pine tree nga ito kasi meron siyang bungang pine cone. So tapon natin, baka sakaling tumubo. So yan po yung mga tinatanim nilang kawayan dito. Bali itong kawayan na to medyo maganda siya. Yung iba maliliit.
So matinik itong kawayan na ito. Kaya maliit. Pag nagnakaw ka daw dito, ipapayakap daw yung kawayan sa'yo. Kaya walang nagnanakaw ng kawayan dito. Patay ka. Tinik-tinik ang katawan mo. So dyan po nagtatapos yung unang part ng vlog namin. So susunod na vlog po natin, tutuloy tayo dun sa link nung Daang Katutubo papuntang Daang Kalikasan. So dadaan tayo ng Bayawas River. So abangan nyo yung ating pangalawang vlog. So tara, let's go. Saan punta mamaya ako?